Okay, yang baik atau line ang yang RD kay line tangko na di katuan sa pinakababa. Okay. Kira ako ya. Ay ito ba ara. Hindi na gunit. Ikaw gunit. Pagkakuan dikit lang. Pag-break nga mo. Wala. Oh, hindi wala. Wala dia seminggu itu ha. Bikin kayak begini. A few moments later. Diba, i-break dapat